Ayun yung chinilas. Morning ba? Basura ka. Welcome, Sharin. Bindoy? Bindoy. Bindoy, guys. Isang init kayo, guys. Ang hapit mid dere. Muna siya bangos. Saan na si isda? O, dila. Oh, init kayo. Kainit. Alit, day. Ito na, guys. Oh, wow. First, nanami sa top of the mountain. Oh. Nindot tayo. May pabumbil-bumbil.